Dalawang traklo at tatlong traklo ng mga sundalo ng mortar at matinggan taon. Dahil dito ay hinihili namin ang ating mga mamamayan na sila malapit doon sa istasyon ng Veritas ay lumabas at kanilang kapiyanuhan ang ginagawa doon. At samantala, meron namang ginagawang paraan, meron na reinforcement at pinapadala ngayon doon sa Veritas. Katulad ng nangyayari dito sa Manila, ang kinakailangan natin ay people's power para matulungan ang mga nagpapagalitan diyan sa Malolo, Bulacan. Ang pangalawa na balita, gusto namin ipahatid ang message ni President Reagan na itinransmit ni Colonel U.S. Defense Secretary. At babasahin ko ang message ni President Reagan. Attempt to prolong the life of the present regime by violence are futile. The solution to this crisis can only be achieved through a peaceful transition to a new government. Yan po, ni President Reagan. Nagtatawanan pa sa may ng GMA at ito naman ay kinakantahan at binibigyan po ng importansya, binibigyan po ng kayo hindi magpakal-sigarilyo na mga mamayang nasa baba ng Channel 7. Yan ang mga kaibigan ng sitwasyon ngayon dito sa may anong EDS sa Corner Timog sa pagpo ng GMA Channel 7 at ang sitwasyon po ay wala namang anuman hindi magandang pangyayari. Dito na lang po sa nakapasok ng sundalo, sila po ngayon ang mga nasiya nakapasok sa laptop ng Channel 7 GMA. Pero tayo yung isang panalawagan nito, katira lang ata. Yes, anong panalawagan ninyo? Si Arnold Tobing sa yata. Arnold, anong paglilikodan sa'yo? Gusto ko makiutot sa mga titis na kung maaari ay magsama-sama tayo dito sa pagbabarikada. Tuto, alam nyo na, konti lang bilita rito. At saka alam natin dito rito, nakikiusap lumok sa mga bilita at saka sa mga tao na rin. Pumunta rito sa Channel 2 and Kapkane, Kapaginago, RBS4 at saka Channel 7. Kailangan po namin ng tulong niyo. Okay, thank you Arnold. Yan wala mga kaibigan ng aming pasamantarang mga balita. Kami po ay muli magkapalit. Pupunin po namin ang pinaka-ultimong balita upang maipatid po natin ang buong kalinaw na malinaw sa ating mga tagapakinig. At pero kayo, wala rito sa tapat ng Channel 7 para siyata nag-uulat ng pabalita. Thank you, Paul. Kung kinakausap nila yung isang tumatao sa isang tangke, ngunit itong tao ito, kinakausap nila na paluha. Kako, palagi ko nangyayari, napikilala ng mga tao ito, sundalo, ang katakuhan ng kanilang kapwa-tao. Then they do not just become targets. They don't just become things to get rid of, to eliminate, obstacles, hadlang. Hindi talagang nagiging parang ako na rin yun. Hindi na iba sa akin. At kapwa kung talaga ito. Diplomats based in London have withdrawn their recognition of President Marcos. The British Broadcasting System in a report identified the two diplomats as Corazon Del Monte, First Secretary at the Philippine Embassy, and Emma Ruth Yulo, a former commercial attaché. The two reportedly took part in a demonstration against Mr. Marcos last Sunday. And another news item, three prominent figures loyal to President Marcos have been arrested by forces of Defense Minister Enrile and General Ramos. Arrested were Philippine Ambassador to Washington, Benjamin Romualdez, Information Minister Gregorio Sindania, and Member of Parliament Arturo Pacificador. Romualdez and Pacificador were reported to have been arrested earlier during the day while trying to leave the country. Pacificador is facing multiple murder charges for the ambush playing of a group of opposition campaigners during the 1984 Batasan election. Meron po ang
Ayala was taken over by Marcos Gonzales. We cannot confirm this report because wala po tayong pagkakataong mag-confirm nito. Kaya it is a report but we don't have any way of confirming it. But kumakain, kundi po ang mga taga-Pampanga. At ito po natin ngayon si Atty. Juan. Atty., ano bang paglilinig po namin sa iyo? At gusto ko po palang manawagan sa lahat ng sa ating mga mamamayan. This is Atty. Juan from Angeles City. Ako po kami po, ang grupo namin coming from Angeles City at Magalakat. And nandito ngayon sa harapan ng GMA. At kasama rin po namin ang grupo ni MP Emil Guard ng Ribao at saka ni Dr. Jimenez. At nandito rin po sila at mag-video po kami ng 24 oras dito. Sige, kung tinapay ang aming pinag-music sa kanila. As a matter of fact, we organized the group that is now watching this room at dito sa may GMM7. At ang grupo pa ito walong grupo. The first group is headed by a certain Lisa and the second group is headed by a certain F. Luna. Ito po kami nagpapalapa ng mga tao rito sa may GMM7. Kailangan po namin ang tao rito. Kapalita po namin doon sa bandang likod ay may nakapasok pa na isang squadron ng mga Marcos loyalists. Huwag na po natin pabayaan ang nangyari po at kung pwede ang lahat po ng sobrang taong kakarami at Aguinaldo ay magpunta na po rito at para naman po mayroong lamat sa dyan ng ating mga kababayan na nagpapatutisip po rito at matutulog hanggang bukas ay magpadala po ng pagkain. Maraming salamat po. Coalition for Liberation na magpupuon po sa aga na kung saan nga ni mapuon ang welgang bayan sa Pebrero 26 na kung saan ang welgang bayan iyo ang pinakaantas na anyo ng pakikibaka ng sambayan ng Pilipino upang mapadali nga ang pagbagsak ng diktadurang Marcos. At sa pagpabagsak po ng diktadura, kinakailangan po nating bantayan ang pakikialam ng iba pang mga dayuhang bansa upang sa gayon ay makamit natin ang tunay na kalayaan at demokrasya. Doon sa mga makabayang abogado, na pumunta rin po kayo doon sa Piñaranda Park bukas upang makita ninyo po kung ano ang ginagawang pakikibaka ng mga kababayan natin. At nang sa gayon ay madama rin ninyo kung ano ang tunay na kahulugan ng kanilang ipinaglalaban. Ang umaakyat papunta sa Camp Aguinaldo na nandiyan na sila sa Libis at dumaraan sa Santulan patungong Camp Crami. At nabahala muli ang mga nakikinig at nabahala muli ang ibang tao sapagkat ito ay mayroon ng bayoneta. Dapat katulad na nasabi ko na yung mga madre at mga pari na naroon ay hindi sila nababahala sapagkat matapat ang kanilang paniniwala na hindi sila pababayaan. Tunay nga po naman, nang malapit na yung mga sundalong may bayoneta, ay sa halip na umalis yung mga tao, ay lalo nilang pinuntahan at pinagkakamayan at inalok ng pagkain at saka inumin at ay tinuring na mga tao, hindi mamamatay tao. Iginalang sila at binigyan ng pagkain at mga tubig. Kaya nabagbag ang damdamin nung mga sundalong mga ranger na ito sapagkat ang papatayin nila na aharang sa kanilang daan patungo sa utos sa kanila na salakayin ang Camp Crami ay mga Pilipinong katulad nila. Kaya't medyo matras ang kaunti at hindi natuloy ang kanilang pagsalakay. At ang maganda nito ay nag-defect na isa-isa yung mga scout ranger at nagpunta kay General Ramos upang ipakita ang kanilang suporta kay General Ramos. Kaya ito ay patuloy na nanawagan si General Ramos sa mga sundalong ito na sasalakay na may dala ng bayoneta na hinaharangan naman ng mga mamamayan ng
sambayanang Pilipino na nagpapatuloy na ipinapakita ang people's power ay nananatiling nasa mataas at nananatiling tinutulungan ng Panginoon sapagkat sila ay walang tigil sa pagdarasal. At sa ngayon ay nais namin sa inyo, iparinig sa inyo kung ano ang panawagan ni General Ramos. Ladies and gentlemen, the very important message that we have for everyone is insofar as the 1st Ranger Regiment is concerned to disobey those orders, not carry out anything that will inflict harm, bodily injury, and violence upon the people's power out there. Mga kababayan, mga ating kapang Pilipino, mga nandiyan, masasakitan lamang ninyo. At sila ay walang ginagawa kung hindi. They are protecting the success and the victory of the people over the discredited regime of Mr. Marcos and Mr. Ver. So, ladies and gentlemen, that is our very, very special appeal to our comrades in arms from the South Ranger Regiment. If you come to us, if you do not do anything at all, if you lay down your arms, if you disobey your orders, you will be welcomed by us as fellow liberators of the Filipino people. And now, my special appeal to the women, to the loved ones of these young lieutenants, their mothers, their girlfriends, their wives, their sisters, their lolos and lolas, their brothers, and all the other people whom they value in life. Let us join the people's rally. Let us make phone calls to those that can do something about this. Let us join in helping preserve these young men who are the hope of our fatherland from an untimely and useless death if General Bronner, as prodded by Mr. Marcos, and General Ver carry out their illegal orders to attack Camp Kane tonight. Ayan po ang ating special appeal to the loved ones of these young lieutenants as well as to the young lieutenants out there who are still in a very precarious situation. And so, I would like to address one more appeal therefore to whoever gave these orders to lay off, cancel, nullify, reverse, otherwise remove and withdraw this order to attack Camp Kane. And lastly, let me appeal once more to our people. You all out there, ating mga people's power, continue to be an indispensable ingredient in the success of our people's revolution. It is not us alone, it is you mostly, and it is totally the combination of our cooperation, collaboration, and unity that has produced success in the revolution of the people against Mr. Marcos and Mr. Ver. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kaibigan ni General Ramos sa mga Scout Ranger. Thank you very much, Sister Annie, yung napakinggan at patuloy ko kayo nakikinig sa DCCB Radio via BBN News Bureau. At narito ang nabanggit nating statement na nakasaad sa sulat na pinadala ng Washington. We have heard disturbing reports of a possible attack by forces close to General Ver against elements of the forces who have come to the support of General Ramos and Minister Enrile. We urge those contemplating such actions to stop. President Marcos has pledged to refrain from initiating violence, and we appeal to him
full control ni Ramos dito sa Villamor Air Base, ganun din sa grupo ng Air Force, sa Naval Air Base, at iba pa. Pakinggan ninyo ang ulat. ulat na ayon mo naman doon sa mga mamamayan na nandun sa kampo na wala silang, handa silang mahuli kung sakasakali man dahil sa hindi pagtupad sa pinalabas na pahayag ni Ginoong Marcos na alas 6 ngayong gabi hanggang alas 6 bukas sa umaga ay curfew hour. Samantala ang inyong nag-uulat sa oras na ito, Joseph Chua, ituturn over namin kayo kay Sister Annie para sa karagdagang impormasyon. Dami pambalik sapagkat kung gabi ito ay nakakarating dyan. Subalit sa kasalukuyan ay wala kayong maririnig buhat sa Voice of the Philippines sapagkat ito rin ay sinalakay ng mga armadong tao na nakapatig katulad ng sumalakay sa Radio Veritas. At ganoon din ang ginawa sa kanila sa Voice of the Philippines. Kung anong ginawa sa Radio Veritas, pinagsisira ang kanilang transmitter sa Bulacan
Kaya sa ngayon ay hindi rin sila makapag-broadcast. Kaya medyo nahihirapan din sila. Hindi lang nahihirapan, kundi talagang wala na talaga silang magagawa dahilan sa kanilang ang transmitter nila ay sinira na nung mga armadong tao na pinapalagay na galing sa kampo ni General Ver. Samantala mga kaibigan, kani-kanina lamang ay iniulat namin sa inyo na ang Channel 7, iniulat din ni Tina Muñoz Palma, Tina Monson Palma, na ang Channel 7 ay nakuha na ng kampo ni General Ver kanina. Datapot ngayong gabi, kani-kanina lamang, mga ilang minuto lang ang nakakalagpas, ay muling nakuha na ng mga sundalo ni General Ramos sa tulong ng mga tao, sapagkat ang mga tao sa People's Power ay patuloy na nagbibigay ng kanilang suporta, hindi lamang sa pagpamamagitan ng body support na nagbabarikada, kundi pati pagkain. Para bang yung multitudes of people na nakalagay sa Biblia, no? Na patuloy na dumarami ang pagkain, samantalang dumarami ang pagkain doon sa Channel 4, ay pinapadala naman nila sa Channel 7. At nang sa ganoon, ay muling ma-liberate ang Channel 7. Tunay nga po na kuha ng muli ng mga tauhan ni General Ramos ang Channel 7, at ngayon dalawa na ang kanilang channel at inaayos kung pwede na rin magamit ang Channel 7 sa kasalukuyan. At samantala mga kaibigan, nakakabagbag damdamin na tingnan ngayon ang mga leaders ng simbahan. Katulad po ang Muslim na katabi ni Cardinal Sin na nanawagan sa mga mamamayan na ipagpatuloy ang suporta sa People's Power nang sa ganoon ay manatili ang demokrasya sa ating bansa. Makikita po ninyo na magkasama ang Muslim imams at ganoon din ang mga obispo na magkakatabi. Ito na marahil ang sinasabi na someday you will be one all together for the sake of the people. Kaya na ang mga kahirapan ng mga nakikipagbaka sa kasalukuyan ay nababawasan kapag nakikita nila ang mga leaders na ngayon dati ay hindi magkasundo, subalit ngayon ay magkakasama sa isang adhikaing nailigtas ang sambayanan ng Pilipino. It's 14 hours Greenwich Mean Time, and here is the news from the Voice of America. I'm Don Folsom in Washington. The Reagan administration says attempts to prolong the life of the government of Philippine President Ferdinand Marcos by violence are futile. The White House statement issued today says a solution to the Philippine crisis can only be achieved through a peaceful transition to a new government. President Marcos, meantime, has vowed not to resign, despite claims by the military leaders leading a rebellion against him that they have the loyalty of the country's armed forces. VOA's David Dyer has that story from Manila. Mr. Marcos made the vow on the government-controlled television station, but in the middle of his broadcast, the station was taken over by rebel forces. The rebel leaders have declared a provisional government headed by Mrs. Corazon Aquino. Mr. Marcos appeared on another television station after that declaration and again vowed that he would remain in office. Mr. Marcos is in the presidential palace. His personal guard force at the palace has been increased. There are tanks and armored personnel carriers at intersections leading to the presidential compound. Several hundred guards dressed in combat uniforms and carrying automatic rifles are dispersed at key entrances to the palace grounds. Crowds are beginning to gather outside those entrances. At one entrance leading to a bridge, guards are equipped with hundreds of shields, which are normally used to protect riot police from angry demonstrators. David Dyer, VOA News, Manila. Shortly after issuing the White House statement this morning, spokesman Larry Speake told an American television interviewer that a dangerous situation could develop in the Philippines if President Marcos refuses to step down peacefully. Well, it would be a situation that would certainly have the potential
for violence and would be a dangerous situation in the Philippines. What we're looking for is a decision by the Filipino people. This is something that is going to have to be handled by the Filipino people themselves, but it has to be a stable transition, a stable government to achieve what the Filipino people need and what's in the best interest of all of them. Mr. Speake stressed in the interview that the United States does not contemplate the use of military force in the situation. He also used the interview to re-emphasize U.S. hopes for a peaceful transition to a new government in the Philippines. In another interview on U.S. television, Senate Foreign Relations Committee Chairman Richard Lugar hailed the White House statement and praised President Reagan's handling of the situation. The President, I think, has acted forthrightly, unambiguously. He has asked President Marcos to leave. He has offered asylum in this country to facilitate that. He suggested that is the way to end bloodshed or any possibility of it. I don't think our President could have been more clear. I think he was courageous, and I think he's offered a solution. Senator Richard Lugar. Senator Lugar led a delegation of U.S. observers to the Philippine presidential election, and that observer team concluded the election was marked by widespread fraud. Philippine diplomats in the United States and Europe have renounced the government of President Marcos, and other countries have called for a peaceful solution to the Philippine crisis. At least 15 officials at Philippine consulates in 3 U.S. cities say they support Philippine rebel leaders trying to force Mr. Marcos out of office. However, diplomats at the Philippine Embassy here in Washington say they remain loyal to Mr. Marcos. South Korean President Chun Doo-hwan has met with opposition. 8 o'clock in the morning tomorrow, si Mrs. Corazon Aquino ipoproklamar naman bilang presidente, no? So yan na sa tuyang flash report sa kanya na makukuha ang kompletong detalles after 5 minutes na tinatranscribe sa pangit. Ako na naman, ha? Umaga na. Ayaw ko kasing dumating sana itong umagang ito dahil yung karanasan ko kahapon ng umaga, pagdating ng dawn, mga na alas 4 ng umaga, ngunit ngayon alas 5 na nga eh. Mag-aalas 5 na. Naalala ko kahapon sa mga ganitong oras, yung troops sa side ni General Ver o ang mga loyalists ay nagsimula silang magplanong atakihin ang Camp Aguinaldo at ang Camp Crami. At ngayon, nag-uumaga na naman, nag-aalala ako kanina pa na baka gano'n naman nga ang kanilang strategy. But yesterday, dahil doon sa mga panalangin ng mga tao at sa people's barricade, saka people power, hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na magawa nila ang nais nila. At nagbigay na naman ng instruction si Mr. Marcos at General Ver na attack ang gagawin nila, attack from the air ang gagawin nila sa Camp Crami at saka sa Camp Crami at saka sa Channel 4 at Channel 7 Farulan na harapin ang ganitong problema. At sinabi ni General Farulan na hindi sila magpapabaya at ito ay kanilang haharapin. Datapwat ang mga tao ay unti-unti na namang tinawagan at ginising at binigyan na uli ng babala, kaya makikita mo ngayon nagkakaisa naman sila, gumagalaw at tinatawagan yung mga umuwi sa bahay na bumalik at nang sa ganon ay maharap ulit ito ang panibagong pangka sa kanila na paglusob sa kampo ni Ver. Kaya yan na naman ang senaryo natin dito sa Metro Manila. This historical moment in our country ay marami tayong matututunan kung paano pala gumawa ng isang maayos at magandang sanlipunan. Samantala, kanina, na-report din natin tungkol doon sa mga tinamaan ng bala o mga binaril sa
panunukan o sa intersection ng Magsaysay Boulevard, Santa Mesa, at Jose Laurel, Ligarda at Nagtahan, na 4 na ang nasugatan, na lahat sila ay nasa ospital. Sa kabila pala noon, sa may parting Mendiola, ay mayroon din isang nasugatan at ito ay panglima na sa mga pangyayari. At ayon sa report, the story behind ang pangalan ng pinamaan doon sa Mendiola ay si Celo Lagandaon. At the incident, this is the incident in Mendiola, when people were asked to disperse by armed military hardliners. People started to disperse, but someone from behind started igniting firecrackers. Soldiers took it as a